Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rufino. Taong 1930, Tawi-Tawi. Isinilang sa isang maliit na isla itong si Rufino. Sa lugar na yon, mula siya sa tanyag na pamilya na tinitingala ng maraming tao. Ayon sa kanya, noon pa man kilala na ang angkang pinagmulan niya. Dati silang matatag, makapangyarihan at higit sa lahat, tahanan ng mga mandirigma. Nagmula sila sa laot, kaya ang naging pangunahing gabay nila ay ang bathalang namamahala rito. Dati hindi sila basta-bastang natitinag ng kahit na sino, sa kadahilan ng alam ng mga ito kung gaano sila kamakapangyarihan. Ngunit habang tumatagal, habang nawawala ang mga buhay sa karagatan, unti-unti na rin silang nanghina. At sa kasalukuyang panahon, sa kasamaang palad makikita mong iilan sa kanila na nanghihina at tinatrato na mas higit pa sa pulubi. At lingid sa kaalaman ng mga tao na ang mga inaapi nila ay nagmula pala sa isang napakagandang lahi. Sa taong ito, halos pabagsak na ang angkan ni Rufino. Nagiging madalas na ang patayan at higit sa lahat, talamak na ang paglusob ng mga taong namimirata sa lugar nila. Marami na itong nabibiktima, gawa ng kokonti na lamang ang bilang ng mga mandirigma nilang nagpoprotekta. At dahil sa ganoong kalagayan, marami na sa kanila ang lumisan. Piniling magbakasakali sa ibang lugar, umaasa na sana'y naroon ang ikalawang swerte nila. Ngunit dala ng matinding kahirapan at kamangmangan, nabigurin ang mga itong magtatag ng panibagong buhay na kanilang inaasam. At sa kasamaang palad, pakiramdam ng angkan nila, naglaho na lamang ito na parang bula. Sa harap ng matinding krisis ng kanilang angkan, dito nagdesisyon ng tatay niya na paglakbayin siya patungo sa ibang lugar. Hindi dahil sa gusto nitong mabigyan siya ng panibagong buhay, ngunit hangad nitong maibalik ang dignidad at kapangyarihan ng kanilang lahi. Halos ilang buwan din nila itong pinag-usapan kung saan lahat ng mga tagapayo maigi itong pinag-isipan araw man o gabi. Kalaunan, nang makapagdesisyon na ang lahat, ibinigay ng mga ito ang natitirang yaman ng kanilang lahi. At sa pagsapit ng araw ng kanyang pag-alis, dito na naging emosyonal ang kanyang pamilya na halos matagal-tagal nang nag-iisip kung papaano maibabalik ang nawala nilang kasaganaan. Rufino, anak ko, mag-ikot ka sa mga lugar ng Zamboanga at Cotabato. Maghanap ka ng mga taong makakatulong sa atin. Alam ko na mayroong tao sa lugar na yan ang may kapasidad na tumulong sa kinakaharap nating problema. Magpakatatag ka, anak. Maghihintay kami sa iyong pagbabalik. Matapang na wika ng tatay niya. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagbigay nito sa kanya ng isang natatanging bagay na nababalot sa purong ginto. Hindi yun bato, metal o kung ano paman. Bagkus ay isa lang itong ordinaryong tubig kung titingnan. Ngunit dahil sa enggrande nitong lalagyanan, alam ni Rufino na hindi ito pangkaraniwan. Wala mang ideya sa hawak-hawak niya, pinili niyang tanggapin ito. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap, sumakay na siya sa inihanda nitong bangka ng mag-isa. Literal na walang kasama sa kabila ng lawak ng dagat na babaybayin niya. Kung siya lang noon ang masusunod, gusto niya sanang magdala ng makakasama pero alam niyang hindi na ito posible. Bukod sa kailangan din ng lugar nila ng tao, masyadong maliit din ang kanyang dalang salapi para sa kanyang magiging panimula. Inaasahan din noon ni Rufino na hindi lang araw o buwan ang kanyang aabutin sa lugar na kanyang pupuntahan. Gawa ng salawak nito, hindi malabong maligaw siya sa landas na tinatahak niya.
Ang ganoong sitwasyon ang nagtulak sa kanya upang maging matyaga sa mga paparating na pagsubok na kanyang kaharapin. Halos ilang araw din siya noong nagpalaboy-laboy sa karagatan hanggang sa marating na niya ang lugar ng Zamboanga. At kung hindi siya nagkakamali, sa lugar siya ng malayal na padpad. Pagdating ni Rufino sa dalampasigan nito, abot langit ang kanyang pasalamat sa bathala dahil sa ligtas at maayos niyang paglalayag. Kahit papaano, di rin siya nakaramdam ng kahit na anong hirap, gawa ng sanay na sanay siya sa ganoong paglalakbay, tapos meron naman siyang sapat na pagkain para makaraos sa araw-araw. Ang kaso lang, nang makarating na siya sa lugar ng malayal, hindi naging maganda ang bungad sa kanya ng mga tao roon. Bukod kasi sa pinangingilagan siya, agad din siya nitong pinalis sa baryo buhat sa mga banta ng mga nilalang na matagal nang nananalasa sa kanilang lugar. Kahit ano ring paliwanag noon ni Rufino, hindi ito sapat hanggang sa magpasya na lamang siyang umalis. Masakit ito para sa kanya, ngunit kinakailangan niyang gawin ito para mas makaiwas sa mas matinding gulong posibleng kaharapin niya. Ilang oras pa ang dumaan, nagpatuloy siya sa paglalakbay. Wala mang ideya sa lugar na pinuntahan niya. Nagpapasalamat pa rin siya, gawa ng kahit papano, pinahintulutan siya ng mga tao sa baryo na mamili ng mga pagkain kinakailangan niya. At bago sumapit ang gabi noong araw na yon, narating niya ang gubat kung saan siya nagpalipas ng magdamag. Kumpara sa lugar ng Tawi-Tawi, mas pabor sa kanya ang ganoong paligid, gawa ng hindi na siya gaanong nakakakita ng dagat. Marami din doong hayop, kaya naman hindi siya pumayag na hindi makahuli ng kahit isa sa mga ito bago man lang sumapit ang hating gabi. Napagtanto niya kasi na mas masarap makatikim ng bago, lalo pat sa kanilang lugar noon, purong biyaya lang ng karagatan ang kanilang napapakinabangan. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na sa likod ng napakagandang tanawin ng lugar, may mga nagtatagong panganib. Wala siyang ideya kung ano-ano ang mga ito, kaya naman panatag siyang nagpahinga sa lilim ng puno kung saan siya naroon. Subalit, makalipas lang ang kalahating oras, may napansin siyang gumapang sa katawan niya. Napakalamig nito tapos punong-puno ng kaliskis, kaya naman kahit hindi niya ito nakikita, dali-dali niya itong hinawi. Ang kaso lang, bago pa man niya nailayo ang nilalang na yon, naramdaman niyang sumagpang ito sa braso niya. Naiwan ang dulo ng pangil nito, kaya naman agaran niyang naramdaman ang pagdaloy ng kamandag sa loob ng kanyang sistema. Dahil sa pangyayari, kinalma niya ang kanyang sarili hanggang sa makita na niya ang ulupong na tumuklaw sa kanya. Banakon, hindi maganda to. Kailangan ko makabalik sa dagat. Wika ni Rufino sa kanyang sarili. Nang maisip naman niya ito, dali-dali niyang kinuha ang mutsyang ibinigay ng tatay niya. Nagmamadali na siya noong bumalik sa baryo pero di pa man niya nararating ang bukana nito. May mga tumambad na sa kanyang tao na may mapupulang mga mata. Unang beses niyang makakita ng ganun. Pero alam niya kung ano ang mga nilalang na ito. Madalas kasi itong mabanggit ng tatay niya, kaya hindi na siya nasorpresa sa kanyang mga nakita. At imbis na maunahan ng takot, sinikap niyang manatiling kalmado nang sa gayoy hindi agarang gumapang sa kanyang katawan ang kamandag ng ulupong. Ilang minuto pa ang lumipas. Laking gulat na lamang niya nang biglang magwika sa kanyang mga nilalang ng diyalektong hindi niya maintindihan. Wala siyang ideya kung anong ibig nitong sabihin, ngunit nasisiguro niya na meron itong kaugnayan sa kagustuhan nitong paslangin siya. Dahil sa ganoong pangyayari, agad niyang ibinaba ang kanyang mga gamit maliban sa hawak niyang pamana at mutya. Sa mga sandaling yon,
ito na lamang ang pinanghawakan niya dahil alam niya sa kanyang sarili na iyon ang makapagliligtas sa kanya. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ng mga nilalang, hindi na rin yun nagdalawang isip na magpalit ng anyo. Bago ito mangyari, may mga narinig siyang orasyon na animoy nagpahintulot sa mga nilalang para makapagpalit ng anyo. Nakakagulat man ang kanyang mga nakita, nasisiguro niya na maaaring may kaugnayan ito sa kahinaan ng mga nilalang. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang mga kakaibang wangis nito na halos may kaugnayan sa mga mababangis na hayop. Kamangha-mangha ng puwersang ipinapakita ng mga ito, kaya naman minabuti niya na dumistansya ng bahagya upang hindi siya masorpresa sa mga gagawin nitong pag-atake. Maya-maya pa, pagbaluktot naman ng likod ng mga nilalang, buong puwersa siya nitong sinunggaban. Pagsilay naman niya rito, segundo lang ang naging pagitan bago siya nakailag. Gulat na gulat noon si Rufino, gawa ng yung lakas at bilis ng mga nilalang na nakaharap niya. Ibang-iba talaga kumpara sa lakas at liksi ng mga ordinaryong tao. Nasisiguro rin niyang mapanganib para sa kanya na matamaan ito, kaya naman sa abot ng kanyang makakaya, umilag siya. Ang naging problema lang, hindi sa lahat ng oras natatakasan niya ang pag-atake ng nilalang. Minsan nga, nadadarag siya nito papalayo ng baryo sa pamamagitan ng pagsakmal sa kanyang tagiliran. At habang tumatagal, unti-unti na niyang nararamdaman ang pinsala ng katawan niya. Hirap na noong manatiling nakatayo si Rufino, kaya naman pinili na lamang niyang humanap ng pagkakataon para makabalik sa dagat. Alam niya na sa pamamagitan ng paghawak dito, matutulungan siya ng bathalang pumoprotekta sa kanilang angkan. Dahil sa ganoong pagbabakasakali, hindi na siya nakipaglaban. Sa halip, itino niya ang kanyang atensyon sa pagtakas. Ganon at ganon ang ginawa niya hanggang sa makita na niya ang dalampasigan. Pagsilay niya rito, kahit balina ang kanyang kanang kamay, pinilit niya pa ring umusad hanggang sa muli na namang bumao ng pangil ng isang aswang na sumunggab sa tagiliran niya. Dahil dito, halos maligo na siya sa sarili niyang dugo. Gayunpaman, kahit nanghihina at malapit ng bawian ng buhay, nagpumilit pa rin siyang umusad hanggang sa dito na siya tuluyang humandusay sa tubig alat. Paglubog dito ng kanyang muka, agad niyang naramdaman ang kakaibang sensasyon na tila bang muling nagbigay buhay sa kanya. Ang mga sakit ding nararamdaman niya, unti-unti nang nawawala hanggang sa magkaroon na siya ng kontrol sa kanyang kamay na kani-kanina lang ay hindi niya maramdaman. Walang sabi-sabi, buong tapang naman siyang kumuha ng bato na buong puwersa niyang ipinalo sa ulo ng aswang na nakasunggab pa rin sa kanya. Pagtama naman ito sa ulo ng nilalang, agad naman itong nagsisisigaw, ngunit nang akmang kakaripas na ito ng takbo papalayo, bigla niya itong hinawakan sa binti, sabay hila patungo sa malalim na parte ng dagat. At habang pumapailalim ito, kitang-kita niya ang paglabas ng itim na usok sa loob ng katawan ng nilalang. Una niya itong napansin na lumabas sa mata, bibig at ilong nito bago yun tuluyang lamunin ng buo. Inabot lang din ng ilang segundo ang sigaw ng nilalang hanggang sa tuluyan na itong natahimik, indikasyon na wala na itong buhay. Matapos ang pangyayari, tanging pagsilay na lamang sa kanya ang tanging nagawa ng iba nitong mga kasama. Di nagtagal, napilitan na ring umatras ang mga ito buhat sa milagrong nasaksihan nila. Alam ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan ang kanilang mga nakita, kaya naman naniniwala ang mga ito na isang malaking banta para sa kanilang uri itong si Rufino. At dahil sa gano'n nilang kaisipan, hindi na sila nagdalawang isip pa na iwasan na muna ito pansamantala. Pagbalik ng katahimikan sa paligid,
Agad naman siyang naglakad patungo sa dalampasigan ng dagat. Yung nilalang na nilunod niya, hinayaan na lamang niya sa ilalim upang maging pagkain ng isda at mga pataba ng halaman. At dala naman ng matinding pagod, pinili niyang matulog sa tabing dagat nang sa gayoy hindi na siya mabalikan ng mga kasamahan nito. Pagsapit ng sumunod na araw, nanguha na muna siya ng pagkain bago niya ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad. Siokon ang lugar na nais niya noong puntahan, kaya naman para mapadali ang kanyang pag-usad, hindi na siya nag-aksaya pa ng panahon na dumaan sa gubat. Naisip ni Rufino na dagat ang buhay nila, kaya bakit niya hindi ito gamiting daan para marating ang lugar ng Siokon. Dumaan pa ang mga araw, purong isda na lamang ang kanyang kinakain. Yung gamit na dala niya, iniwan niya na sa daan, gawa ng ubos na ang nilalaman nito. Napakahirap din para sa kanya na umusad na merong bitbit, lalo pat may mga parte ng dagat na kinakailangan tawirin ng nakalangoy. Awa naman ng Diyos, lahat ng pagsubok na dinaanan niya, matagumpay niyang nalagpasan. At hindi nagtagal, nagulat na lamang siya nang may makita na siyang mga mangingisda. Ang mga ito ang umalalay sa kanya para marating ang lugar na kanyang pupuntahan. Nataon din kasi noong taga-roon ng mga magsasaka, kaya isinabay na niya ang mga ito nang makita siya nito sa dalampasigan. Ayon pa kay Rufino na gustong-gusto niya sana noong gamitin ang bangka niya, pero masyado na itong imposible dahil sa laki ng butas sa ilalim nito. Kaya nangyari ang ganoong bagay ay dahil sa noong papadaong na siya, aksidente itong sumadsad sa mga korales. Sinubukan niya rin yung isalba pero huli na ang lahat. Gayunpaman, kahit wala nang pakinabang ang kanyang bangka, hindi niya na ito gaanong inalala. Alam niya kasi na makakagawa ulit siya ng panibago kapag nakarating na siya sa lugar na pupuntahan niya. Pagdating naman niya ng Siokon, meron siya roong nakilalang pamilya ng magsasaka. Ito ang unang tumanggap sa kanya, alinsunod na rin sa pabor ng mangingisda na nakakita sa kanya nung naglalakad siya. Nakakahiya man ito pero pinili niyang tanggapin ang kabutihang loob na ipinakita ng pamilya. At sa loob ng halos 2 buwan niya roong pananatili, wala naman siyang naging problema. Mabait naman kasi ang mag-anak, kaya naman nagkakaintindihan sila sa lahat ng bagay. Hindi rin eskandaloso at palaway ang mga ito, kaya literal na napanatag talaga siya. Ang kaso lang pinuno, nung nalaman nito ang tungkol sa garapo na kanyang pagmamay-ari, tila bang nagkaroon ng mga ito ng interes. Hindi niya mawari kung anong ibig ng pamilya. Ngunit kapag nagkakasalubong sila, palagi nitong tinatanong kung nasa na ang garapo na pagmamay-ari niya. Nagpaparinig rin ng mga ito na kahit yun na lang ang ibayad niya sa halos ilang buwan niyang pananatili sa bahay nila. Ngunit nang marinig ito ni Rufino, hindi siya pumayag. At habang hindi pa nagagalit ang pamilya, palihim na siyang gumawa ng kubo ilang metro ang layo sa bukid na pinagsasakahan niya. Naisip niya kasi na bumukod na bago pa man sila magkasamaan ng loob. Isang gabi, nang mataong dumayo ang kaibigan niyang mangingisda, niyaya siya nito ng inom. Ang kaharap niya, yung mag-asawa, kapatid nito, tapos yung mangingisda at ang 3 pa nitong barkada. Noong una wala naman silang napag-usapang interesante. Ni hindi nga siya natanong ng mga ito kung saan siya galing at kung ano ang pinagkakakitaan niya bago siya umalis sa kanila. Mas pabor naman yon para kay Rufino. Gawa ng maging siya man, ayaw niyang ibahagi sa ibang tao ang lahi na kanyang pinagmulan. Para sa kanya mas mainam na manatili itong lihim upang magawa niya ng maayos ang kanyang misyon. Ilang oras pa ang lumipas, nang medyo lasing na ang karamihan,
Dito na nag-umpisang maging makulit ang iba niyang mga kainuman. Kung kanina hindi siya nito pinapansin, sa mga oras na yon palagi na siya ang sentro ng paksa. Paulit-ulit na rin itong tinatanong kung meron ba umano siyang mga karga, at higit sa lahat kung ano ang nalalaman niya pagdating sa lihim na aral at sa mga nilalang na hindi nakikita ng mga ordinaryong tao. Kapag naririnig ni Rufino ang tungkol dito, literal na hindi niya yun iniimik. Patawa-tawa lang din siya, animoy hindi naapektuhan sa sinasabi ng iba. Ngunit sa katagalan, buhat sa paulit-ulit nitong mga tanong, hindi niya may pagkakailang nasagad na rin ng mga ito ang kanyang pasensya. Kalaunan, nang hindi na niya matim ang kanyang mga naririnig, doon na siya umalma na siya namang agarang ikinagalit ng mga kainuman niyang nagtatanong sa kanya. Bakit, Rufino? Masama bang magtanong sa'yo? Dahan-dahan ka sa mga kilos mo rito. Baka nakakalimutan mo. Dayo ka lang sa lugar na to. Galit na pagbabanta nung isa sa mga lalaking kasama niya sa bahay. Nang marinig niya ang sinabi nito, di naman siya nagpasindak. At kahit hindi niya naintindihan ang iba pa nitong mga sinabi, maigi niyang ipinunto sa mga ito ang kanyang nararamdaman. Dagdag pa niya na wala siyang balak na iwan ng garapon dahil yun lamang ang nag-iisang bagay na ipinamana sa kanya ng kanyang ama. Subalit nang marinig ito ng lalaki, bigla naman itong tumayo mula sa kinauupuan nito, sabay lapit sa kanya. Pagharap nilang dalawa, agad naman silang nagpang-abot hanggang sa mapilitan na ang kanilang mga kasama na awatin sila. Ang problema lang, mapusok yung kalaban niya. Kaya naman hindi niya na naiwasan pang undayan ito ng saksak. Tama kayo nang narinig. Nakapatay itong si Rufino bago siya makatakas sa isa sa mga baryo ng Siokon. Ngunit nagawa niya lamang ito buhat sa kagustuhan niyang protektahan ang kanyang sarili. At dahil sa bilis ng mga pangyayari, agaran siyang kumaripas ng takbo papalayo habang abala sa pagtulong ang kanyang mga kainuman sa taong inundayan niya ng saksak. Bagaman nakakapanlumong ganoong pangyayari, hindi na siya tumingin pa sa bahay na yun upang mas mapadali ang kanyang pagtakas. 5 araw din siyang nagtago sa gubat kung saan kahit napakalayo na niya, nararamdaman pa rin niya ang mga taong sumusunod sa kanya. Pero maliban sa mga ito, may mga napapansin na rin siyang nilalang na animoy nakamasid sa malayo. Hindi sanay na makakita ng aswang si Rufino dahil sa walang ganun sa lugar nila, ngunit dahil sa talas ng kanyang pandama, patuloy niyang nararamdaman ang mga ito. Pagsapit ng huling araw ng linggo, dito niya na napansin ang ilang mga taong animoy nakatira sa lugar na yon. Hindi kasi ito kamukha ng mga taong taga-baryo, tapos yung suot-suot nito, medyo madungis na at animoy hindi napapalitan. Malayo pa nga lang, nalalanghap na niya ang baho ng katawan ng mga ito, kaya naman yung mga mutya na ibinigay ng tatay niya, hinawakan na niya ng maigi, habang bitbit ang galong punong-puno ng tubig alat. Kung sakali man kasing merong mangyari, makakatulong ito upang magamot niya ang kanyang sarili at mapaslang ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Maya-maya pa, paglapit naman ng mga nilalang sa kanya, agad siya nitong pinalibutan habang tinatanong gamit ang dialektong hindi naman niya maunawaan. Kahit kasi nanirahan siya sa Siokon ng halos ilang buwan, hindi pa rin niya may pagkakaila na napakahirap matutunan ng kanilang dialekto. Dahil dito, kung kaya't hindi sila nagkaroon ng maayos na komunikasyon hanggang sa kalaunay napilitan na lamang umatungal ng malakas ang mga nilalang na yun. Pagbalot ng itim na balat sa buong katawan ng mga ito, agad naman siya nitong sinunggaban hanggang sa kalaunay mahawakan ng nilalang nakaharap niya ang kanyang leeg. Agaran nitong pinisil ng mahigpit habang paulit-ulit siya nitong inuundaya ng saksak
sa ilalim ng kanyang tadyang. Maya-maya pa, nang dilim ang paningin niya, na animoy mamamatay na siya. Nang mapansin naman ito ng nilalang, dito na siya nito binitawan kasabay ng mabilis nitong pagkapkap sa kanyang kasuotan. Hindi niya mawari kung ano ang hinahanap nito, ngunit habang abala ang nilalang, pasimple niyang binuksan ang galon na kanya namang dali-daling ibinuhos sa ulo nito na dumaloy patungo sa kanyang tiyan. Dahil sa pangyayari, agad umusok ang nilalang kasabay ng mabilis na paghilom ng kanyang sugat. At nang maramdaman niyang magaling na siya, buong tapang niyang hinugot ang punyal sa bewang niya na siya namang iniunday niya ng paulit-ulit sa nilalang. Dahil dito, wala na itong nagawa kundi ang mapasigaw habang pilit na nakahawak sa malalim na butas sa may bandang leeg. Nang masipat naman niyo ng kalahi ng nilalang, sinubukan nila itong gamutin sa pamamagitan ng laway. Ngunit sa bawat lapat nila ng kanilang mga dila, nagdudulot ito ng napakahabding pakiramdam. At dahil sa pangyayaring yon, hindi na nila natulungan ng kanilang kasama hanggang sa ito ay mawala ng hininga. Pagsilay naman ni Rufino sa pagkamatay nito, inaasahan na niyang gagawin ng mga nilalang ang lahat ng kanilang makakaya para mapagbayaran niya ang mga ginawa niya. Dahil dito, imbis na sumuko, ginamit niya ang isang abilidad na ipinagbabawal ng kanyang ama. At yun ay ang pagbulong sa tubig ng kanyang mga nararamdaman at hinaing. Naisip niya na kung maniniwala siya, magiging posible para sa kanya na magamit ang dating abilidad ng mga ninuno nila. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong ginawa ng taimtim at punong-puno ng pag-asa. Pagkatapos ipinaubayan niya na rito ang kanyang buhay hanggang sa maramdaman niya ang biglaang paglamig nito. Bago pa man umatake ang mga nilalang, sumimoy ang malakas na hangin mula sa karagatan kasabay ng pagrinig nila ng mga nilalang na umaatungal habang umaahon mula sa malalalim na parte ng dagat. Nang mapansin naman ito ng mga aswang, imbis na pagtuunan siya nito ng pansin, dire-diretso itong nagsiliparan patungo sa dalampasigan. Nataon naman noong abot tanaw na ni Rufino ang lugar sa kanyang kinaroroonan, kaya nakita niya kung gaano karami ang mga nilalang na duminig sa kanyang pagtawag. Ayon sa kanya, bukod sa mga nilalang na halos kasing laki lang ng tao, meron ding mga dambuhala. May nakita siya roong malaking uri ng pugita na may pasan-pasang bato sa likod nito. Kapansin-pansin din ng mga kabayong dagat, lalo na yung mga syokoy na merong daladalang sibat na animoy gawa sa korales. At base sa dami ng mga nilalang na umahon, halos abuti ng bilang nito ng humigit sa 1,000. Ang hindi niya lang maisip, bakit matapang itong pinuntahan ng mga aswang sa kabila ng dami ng kanyang mga tinawag. Akala niya makikipaglaban ng mga ito, pero kaya pala ito bumalik sa dalampasigan ay dahil sa naroon ng lugar na kanilang pinagpupugaran. Habang abala ang mga ito sa paglikas ng kanilang mga kalahi, dito na nagsimulang sumugod ang kanyang mga tinawag alinsunod sa nais ng kanyang puso. Pagdating nito sa pugad ng mga aswang, para itong dilubyo na nanalasa. Lahat ng kanilang dinaanan, wala silang itinirang buhay bago sila bumalik sa kani-kanilang mga tahanan. Matapos ang halos 10 minutong pangwawasak ng mga ito, bumalik sa dagat ang mga nilalang, bitbit ang lahat ng gamit na nakuha nila sa pugad. Paglubog nito sa dagat, unti-unting bumalik ang katahimikan sa paligid. Ito na rin ang naging hudyat para umusad siya hanggang sa sumapit ang sumunod na araw. Akala noon ni Rufino Pinuno, wala na siyang mapupuntahang lugar, pero di pa man sumasapit ang gabi ng sumunod na araw, meron siyang nakasalubong na matanda na nag-abot ng kamay nito sa kanya.
At dahil sa mabait naman yon at mapagkakatiwalaan, hindi niya ito tinanggihan. Duman pa ang maraming buwan. Napansin na lamang niya na halos mag-iisang taon na pala ang nakakaraan magmula noong umalis siya sa kanila. Nakakapanguli lamang, hindi niya gaanong inisip ang kanyang pamilya dahil sa pamamagitan ng ibinigay ng tatay niya, nakikita niya ang mga ito sa ibabaw ng dagat kapag sumasapit ang kabilugan ng buwan. At nang mapansin naman ng matanda ang ganun niyang abilidad, nagdesisyon itong turuan siya ng mga lihim na karunungan. Hindi mo kailangang magmadali, Rufino. Tandaan mo, ang mahuhusay na tao ay pinapanday ng panahon. Hayaan mo ang mga magulang mo't kadugo dahil kagaya mo, meron din silang tadhanang tinatahak. Ano man ang mangyari sa kanila, ito ay kagustuhan ng ating Panginoon. Unahin mo ang iyong sarili sapagkat ito ang pinakamahalaga sa lahat. Magmula nung marinig niya ang tungkol dito, naging mahinahon na siya sa kanyang mga desisyon. At sa kanyang paglalakbay sa larangan ng mahika at lihim na karunungan, may mangilan-ngilan siyang naging matalik na kaibigan. Kabilang dito, ang isang makapangyarihang ermitanyo sa bundok ng Paniran at ang mga ngabayo mula sa isang pook sa Siraway. Lumipas pa ang dekada pinuno. Dahil sa pagkaubos ng mga kalahi nila sa tawi-tawi, hindi na niya inasampang makahanap ng taong tutulong sa kanila. Masyado kasi itong imposible at higit sa lahat, wala siyang ideya kung saan ito sisimulan. Nabigo man ang kanyang ama, umusbong naman ang pagkakataon para mapalakas niya ang mga bagay na kanyang nakuha sa paglipas ng panahon. At upang maipagpatuloy ang dakilang layunin ng kanilang lahi, sinimulan niya ang pagpapakilala sa lahat sa pamamagitan ng pagtulong at paglipol sa mga nilalang na totoong kalaban ng tao. Dahil dito, nakilala si Rufino at kalaunay naging bantog sa lugar ng Zamboanga. Kabilang din siya sa mga tinitingalang persona pagdating sa lihim na karunungan. Ngunit sa kabila ng kanyang katanyagan, nanatili pa ring palaisipan sa lahat kung ano ang nilalamang mutya na nasa loob ng bote na pinanghahawakan ng bantog na manggagamot sa buong Zamboanga.